para turuan ko yun ng tipid hacks using SHOPEE app. Kaya yun, ito na nga. Nag-release na naman ang tita nyo ng stress gamit ang SHOPEE. Masarap kasi mag-check out, diba? Kaya, tsaka ito na lang yung nagpapakilig sa tita nyo kapag nagka-text na si manong delivery rider na nandyan na siya, diba? Bakit nga ba? Kasi nagkaroon na naman ng SHOPEE Piso Flash dun April 30 and May 15. Sarap kasi mag-check out, diba? Guilt free kasi mamisa lang ito. Tsaka yun naman kaya natin. So, paano nga ba dumami ng ganito yung mga na-check out ko? Katulad dun sa first video ko, tinuro ko sa inyo kung paano mag-check out ng multiple item using 1 week voucher, diba? Same procedure pa rin yung ginawa ko dito. Kaya, ayun, nakadami na naman ako. Kaya, ito, huwag na natin patagalin. Samahan yung mag-unboxing, mag-unpouching, or mag-unpacking ng SHOPEE Piso Haul.